Nasa isla na naman kami ng Malugo. Pupunta kami dahil mag-i-stud si Prix. Second session niya, ang final session. Nakasama ko po si Mike, sina Cruz Fernandez. Siya po yung napakagaling lumangoy. Yan po yung aking kumpare na matibay lumangoy. Ito yung daan natin eh. Yun yung view Mga kaibigan, tayo magpuso ang basal. Yung mga pala ang ating basal dito sa Barangay Malugo ng Bayan. Sabi ba? Tingala, di mo uga na siya. Ha? Di mo uga di Opil. Bye. Di mo uga yaso yun sa review. Apatakutan. Apatakutan ni mga review. Kerja. Sangat takut. Bikin kesel dulu. Ngomong banyak. Dia kehilangan muka bebe. Di muka kami. Nakarol ba yun? Go! Nakabusal na si Barbie. Barbie sa Charles. Charles. Alam ko ito. Masarap. Dito, no, sampo. Ano bukod ka sa sulatan? Mati kamu. Iba kayo sa pagbubulo sa salita. Panakam. Di ba natanggap ko tang? Umibigla si Charles. Kailangan ng backup. Yung guys, talaga pag kailangan pag sobrang likot ng dom, kulang talaga ang 3 tao. Isa extra. Awak sa harap ng awak talaga guys, paano mag-stud na malalaking aso. Ang una sila, lalagay nyo ng busal para mawasan yung mag-stud. Kasi kahit lang pabalik ang aso, kapitat at kapitat. Ito yung setup ng para. Para hindi masyadong makapindus yung aso. Aso nyo yung talagang para. Tumutukod dito. Yung tumutukod dito sa hips niya. Para hindi siya tumumba. Kaharap. Okay? Anong kawawa kami yung basit na. Ma-lessen yung movement niya. Yung kamay nyo naman, isang kamay, yun yung mahawak sa hari ng babae. Ito yung hari ng babae. Hawak mo ganun. Depende rin, may ibang technique naman. Yung paliwang kamay, yun. Ikikit namin yung ari dito. Ito yung ari ng babae. Papasok namin yung ari na lalaki. Tututok niya lang yung kamay. Marunong ko yung lalaki. Pagkatutok na, pusang kasoy. Kung hindi naman marunong yung lalaki, kailangan talaga na pagkatutok ng ari ng lalaki. Unit yung kung pitang na lalaki towards the
pari o kapapari o English pa. Tutulak mo lang sa ganun para yung ari ng lalaki ay bumaon mabuti dun sa ari ng babae. Kasi yung ari ng lalaki po, ganito po yun. Nasa gitna po yung lock system. Once na hindi mo pinusyo, una ko na yung lock system niya. Hindi na magalak. Hanlock mo na lang. Dapat mabilis ka. Pasok mo dun sa hari ng babae, dinito po sa agad. Push mo, hilahin mo. Hilahin mo. Para yung lock system niya, pumasok dun sa babae. Kung na-lock mo yun, pag napasok na yung lock system, pag lumaw po yung sulot, yun na. Kahit anong tuwing na lalaki o babae. Hindi na mapapanggal. Pero kailangan pa ng tali nito. Kailangan ng backup boy. Sobrang likot ng babae. Tayo na natin. Bigsan nyo ng konting intro. Yan. Sige ba? Sige din sir. Akan kinagawa. Sige pa. Okay po. Yan. Tinatali po namin na maiksi po yung lace niya para malesin na po yung movement. Hindi siya mag-persa. Disclaimer po, wala pong masasaktan dito sa session namin. Wala pong nasasaktan, lalo-lalo ng babae. Iingatan po namin mabuti. Kaya ginagawa po namin lahat ng mga pwedeng gawin para hindi po masakal yung babae. Nagyan po namin siya ng kusal, hindi sila na yan. Para Saan po kayo? Para tayo ka. Ayan na, watal. Ayan na po yung masawa namin. Kailangan po namin ng backup. Si Karala, may pambombon mo sa tan. Diyan ka lang arap. Si Ragman Makasta TV ang hahawak sa harap. Parang kabiyak pa. Biyak. Wala sir, wait lang. Yan, kamusta nyo mabuti kung paano ko. Ang kamay. Awak pa. Kailangan pa talagang ipitin dito. Okay, asa? Ilan sir, sitaw mo lang. Go, Felix. Okay, Felix. Ano yung sinasabi kong push? Kailangan i-grab mo agad. Kasi pag tumigas ka agad yung lock system mo, wala na. Ulit. Anak ko, ayun. Yung video ko, medyo natagalan kami dahil nga pagalaw yung female, nag-passes pa kami ng isa. Ayan. Lock na boy. Lock na mga kabangis. Yan na lang po kabilis at kadali. Pag may kasama tayo. Pero pag iilan lang po kami dito, hindi po namin mailalak ng ganang katalis. Kasi nga yung babae, gumagalaw po. Pero pag malilisin mo yung movement ng babae, napakabilis lang po yan. Segundo lang po. Hindi po kami umaabot ng pag-shoot ng lagpas ng minuto. Kasi ayaw namin may stress yung lalaki. Ayaw namin may stress yung lalaki. Lalala ng babae. Para pag hindi siya stress. Diba, relax yung katawan. Mas sure ba na mabubuntis yung babae. Yan, lock na po. Wala pong hawak yan. Ayos po. Ayun na. Sana all. Ano na, yung video ko, takat ko na. Lock na po to. Pero kailangan ko pa rin na nandito kasi minsan talaga malikot yung babae. Kung pumiglas yung babae, natanggal, either silang dalaw masasaktan. Pupunit yung ari ng babae, masasaktan yung ari ng lalaki. Pag-cause pa to na infection. Kaya nandito pa ako hanggang sa matapos yung pag-pump ng lalaki. Hanggang sa matanggal yung lock system na sinatawag nila. Walang ma-damage, walang masaktan.
maiging nag-iingat po tayo mga kaibigan. Ibalik Anak ko na yan, mga dito kaprag kasi na ang yan. mahalaga, maayos yung trabaho natin. Nakapagbigay tayo ng magandang servisyo sa ating mga ka-for parent. Mga kapwa nating breeder. You know, shoutout pala sa lahat ng mga breeder, groomer, lalo na sa mga shooter. You know, saludo ako sa inyo. Hanggang ngayon nandyan pa kayo. Kahit na alam natin na sobrang hirap po ang pag-shoot ng aso. Nandiyan yung nakakagat tayo, nakakalmot tayo. Pinakamahirap yung yung biyahe sa daan. Kami naman na kahit gaano tayo nag-iingat, madaming kamote. Yun, kasama ko pala si Bricks, ang ating male ngayon. At ang kanyang kalbong amo, si Frogman Makasta TV. Yun, support nyo po yung channel ng aking kumpare, Frogman Makasta TV. You know, Frogman Makasta TV. Lalo na kung bago ka pa lang sa aming channel, sa aking maliit na channel, Golden Retriever. Yun. Tingnan nyo man, laki yan. Big paws, big paws, big bone, big head. Yung bukod ko yan, saan sa ko eh. Sir. May amin na rin na sir na breed. Pero the Golden Retriever, bukod pa sir. Lahi ko mga walay niya mo. Tama. Yung makalahi. Noon sir, automatic yan sir. Kasi parehas sila ng dugo. Yung mga anak yan, lalaki na. Yung kabalog. Nung takatak sa balbalog na akin dyan. Golden Retriever. Basta kompleto yung vaccine sir ha.